Dear Love, ako si Allen, graduate ng Electronics Engineering. Akala ko dati kapag may diploma ka na, smooth na lahat, board exam na lang. Pero hindi pala ganun kadali. Habang nagre-review ako, sabay ding nagkaproblema ang relasyon ko. Yung inaasahan kong sandalan, siya rin pala ang nakakadagdag sa bigat. Kaya huminto muna ako at nagtrabaho. Hindi dahil sumuko ako, kundi dahil kailangan. Hindi pa rin nawawala ang pangarap ko maging engineer. Delayed lang, hindi cancelled. Para sa sarili ko at para sa mga magulang kong hindi tumigil maniwala. O Allen, handa ka na bang sumayo para sa Christmas party natin sa Sabado? Medyo kinakabahan, sir. Hindi po kasi ako nakapaghanda dahil akala ko biruan lang eh. Oo, totoo yun. At isa pa, huwag ka na magpo. Parang hindi naman tayo nagkakalayo ng edad. Sige po. Sige sir. Oh, inulit pa talaga. Pasensya na, sir. Nakasanayan lang. Masasanay ka rin. Nga pala, mamaya sumama ka sa akin. Ipapakilala kita sa mga tao dito sa office. Sige sir, salamat. Jessie! Oh, Jessie, saglit lang. Ano na naman yan, Bert? Kita mo namang nagmamadali ako. 1 minuto lang, ipapakilala ko lang sa'yo yung bago naming kasama sa department. Ay, hello. Ilang taon ka na? Edad agad? Yan talaga una mong tanong? Mamamakyaw ka na naman. Aba, mas okay naman yan kaysa tanungin ko kung anong ulam niya kanina, di ba? Hindi mo pa nga alam pangalan niya eh. Jessie, si Allen. Allen, si Jessie. Hello po. Uy, wag ka na magpo sa akin. Baka mamaya mas matanda ka pa. Jessie, nakita mo ba si Dean? Ipapakilala ko sana dito kay Allen eh. Ay nako, Bert. Kung ano mang binabalak mo, itigil mo na yan. Malabo yan. Hindi yun pumapatol sa mas bata. Tsaka wala rin siya ngayon. May lunch meeting daw, kaya mag-isa lang ang kumakain. Ito naman napaka-advance mag-isip. Sige na nga, may gagawin muna ako. Me too. Laters. Allen, balikan kita ha. Sige sir. Masaya at magaan ang vibe sa bago kong trabaho, lalo na dahil kay Sir Bert. Unang araw pa lang, parang misyonan niyang ipakilala ako sa lahat. Para bang gusto niyang iparamdam na belong na agad ako. Naalala ko tuloy sabi ni Papa, mas marami kang makikilala kapag nagtatrabaho ka na. Totoo naman, pero sa ngayon, hindi pa yon ang focus ko. Ngiti, tango, tapos balik sa sarili kong mundo. Hindi pa rin kasi ako fully okay. Hindi dahil sa ex, kundi dahil sa pangarap. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin napapasa ang board exam. Pero hindi naman ako nagmamadali. Alam kong darating din yon sa tamang oras. Dean! Sa wakas, nagkita rin tayo. Papakilala ko sana sa yung bago namin. Total single ka naman. Tigilan mo nga ako, Bert. Wala akong oras sa mga ganyan. Tsaka, nabanggit na siya sa akin ni Jessie. Eh di mas mabuti. O siya, Allen, meet Dean. Hello po, Allen po. Hello, Allen. Tip ko lang huwag ka masyadong didikit dyan kay Bert. Puro kalokohan lang ang matututunan mo dyan. Hoy, grabe ka naman. Mabait to si Allen ha. Soon to be engineer pa yan, kaya nga sinasabi ko sa'yo. Alam mo, Bert, kaya ako nandito dahil pinapatawag ka ng boss mo sa office niya. We? Oo nga. May memo ka na naman ata. Nako, sandali nga. Ganun ba talaga si Sir Bert? Nung isang araw pa ako nirereto kung kani-kanino dito sa opisina. Hayaan mo na yun. Kilalang loko-loko kasi yan si Bert dito eh. Ay, oo nga pala. Bakit soon to be engineer? Hindi ka pa ba nagbo-board exam? Nag-take na po ma'am. Hindi lang pinalad. 1 puntos na lang sana, kulang pa. Akala ko kasi kaya ko ng 1 take lang. Diretso trabaho na. Pero ayun, nasira ang plan A. Kaya nag-work muna ako ngayon, sabay review ulit. Ganun pala. Okay lang yan. Makakapasa ka rin. So, anong plan B mo? Yun nga po eh. Wala akong plan B.
Gusto ko kasi umayon agad ang panahon sa plano ko. Gets kita. Pero alam mo, hindi lang naman hanggang A ang alphabet eh. Kapag hindi gumana ang plan A, may plan B. Kapag hindi pa rin, may C. Hanggang Z kung kinakailangan. Ang mahalaga, tuloy ka lang. Oo nga no, hindi ko yun naisip. Ganun yata talaga kapag marami ka ng pinagdaanan. Natututo kang humanap ng paraan. Wala naman tayong rewind sa buhay kaya ang choice lang talaga, umabante. Sa bagay, may point ka dun, ma'am. Uy, te, ano na? Sasama ka ba mamaya? Magsini tayo. Titingnan ko pa ah. Kailangan ko pa mag-impake para sa Hong Kong eh. Magsusolo trip ka na naman. Ay, ikaw, Allen. Diretso uwi ka na ba? Sumama ka na rin. Mukhang bitin pa yung kwentuhan ninyo ni Dean. Pwede naman, sige. Oh, ayan oh. Dean, sasama daw si Allen. Mahiya ka naman sa bago. Ang kulit mo talaga. Halika na, Dean. Sige na, oh. Pagbigyan mo na ako. Matagal kang maglilive para sa Hong Kong trip mo. Ay, sige na nga. Pero ayoko rin ng sobrang gabi ah. Baka wala na akong masakyan pa uwi. Ayos lang yan. Sakto, dala ko rin yung kotse ko ngayon. Pwede ko naman kayong ihatid. Go! I love it! Maayos ang lakad namin ni Dean. Madali siyang kausap. Parang matagal na kami magkakakilala. Pinipigilan ko sana ang kung anong pwedeng maramdaman. Pero may kakaiba. Pagbalik niya galing bakasyon, tuloy ang kwentuhan namin. May pasalubong ba siyang bracelet? Pampaswerte raw para sa board exam ko. Doon ko naramdaman na may nabubuong higit sa pagkakaibigan. Pero pinili kong maghintay. Hindi dahil ayaw ko, kundi dahil gusto kong maging buo muna. Lalo't papalapit na ang board exam. Gusto kong doon magsimula ulit. Sa pangarap at baka sa pag-ibig din. Din, may sasabihin ako. Uy, ano yun? Bakit ganyan ang mukha mo? Nanalo ka ba sa loto? Engineer na ako! OMG! Congrats, Allen! Uy, deserve na deserve mo yan. Ako, siguradong tuwang-tuwa ang mga magulang mo niyan. Nasabihan mo na ba sila? Hindi pa nga eh, pero may isa pa akong gusto sanang sabihin sa'yo. Ano naman yun? Ay, teka lang. Si Papa to, sagutin ko lang ha. Babalik agad ako. Sige lang, unahin mo muna yan. Uy, congrats ulit ah! Uy, te. May iba akong nararamdaman dyan kay Allen. Sigurado ka bang wala siyang gusto sa'yo? Wala yun. Tsaka sinabi naman niya dati na ayaw niya muna ng relasyon. Magpo-focus daw siya sa exam at sa trabaho. Mabait lang talaga si Allen. Oo nga. Kaso, ngayon, saan na siya magpo-focus ngayong pasado na siya? Baka mamaya umasa sa'yo yan tapos hindi mo pala siya type. Isa pa, hindi lang ako yung nakakapansin eh. Parang may special treatment ka dyan kay Allen. Hindi ko naman nararamdaman na meron. Baka iniisip niyo lang yun. Pero sige, kakausapin ko siya mamaya lalo na't sabay kaming uuwi. Ayun naman pala, sabay pala kayong uuwi. Siguraduhin mo na yan ha, mahirap na. Oo, ako nang bahala. Uy, Allen. Ano nga pala yung gusto mong sabihin kanina? Alin dun? Aba, ayun ko sa'yo. Ikaw yung may sasabihin ah. Nakalimutan ko na. Hayaan mo na yun. Kung ganun, ako na lang ang may itatanong sa'yo. Teka, parang seryoso ka. Oo, kasi seryoso rin tong tanong ko eh. Marami na rin nagtatanong sa akin nito. Sige nga. Ano ba yan? May gusto ka ba sa akin? Wala Wala. Bakit ang tagal mong sumagot? Nagmamaneho kasi ako. Baka mamaya mabangga pa tayo. Tsaka nakakagulat naman yung tanong mo ha. Okay. Hindi ako nagsisinungaling ha. Ganito na lang. Malalaman mo yan kapag marami nang bituin sa langit. Paano yan? Ang daming bituin sa taas ngayon oh.
ibig sabihin, meron nga? Totoo ba? Pero wala talaga, promise. Paano kung sabihin kong ako ang may gusto sa'yo? Ha? Pero malabo yan. Halata naman sa mata mo na iniipit mo lang ako para umamin eh. Totoo nga. Ayaw pa rin maniwala. Ewan ko sa'yo. Kahit anong gawin mo, wala talaga akong aaminin. Sige, sabi mo eh. Oh, saan ba yung sa inyo? Para makababa ka na. Huwag mong iniiba ang usapan ha. Ewan ko sa'yo din. Gusto ko si Dean, pero pinili kong manahimik. Hindi dahil takot ako, kundi dahil ayokong pumasok sa buhay niya nang hindi pa ako buo. Hanggang sa dumating ang araw na malinaw na sa akin. Totoo pala. Nang payagan niya akong manligaw, doon ko unang naramdaman ang totoong saya. Hindi ko pa siya nobya, pero alam kong susubukan ko. Isang gabi, message niya. Nag-review ka na ba para sa isang mong exam? Doon ko naintindihan. May isa pa pala akong kailangang ipasa. Hindi sa papel, kundi sa puso niya. Mukhang busy-busy ka na naman din ah. Enjoy mo muna tong view oh. Sayang naman. Teka lang, importante to. Ano ba yan? Tingin nga ako. Uy, diyan ka muna. Tingnan mo muna yung dagat. Okay. Ikaw naman kasi. Phone ka ng phone oh. Hindi mo man lang ma-appreciate yung view. Ayan. Tingnan mo na, dali. Congratulations for passing your licensure exam. Teka, sandali. Oh my... Totoo ba to din? Ang slow mo ah. Muntik ko pang bawiin. Pero oo, totoo yan, Alin. At girlfriend mo na ako. Din? Oh, bakit ka umiiyak? Napaka-emosyonal mo talaga. Masaya lang ako. Hindi ko inaasahang mangyayari to. Lalo na ngayon. Sobrang saya ng puso ko. Salamat din. I love you. Din. I love you so much. Dear love, ang saya ng puso ko. Hindi ko inakalang sasagutin ako ni Dean. Pakiramdam ko noon, out of my league ko siya at hindi ako ang template niya. Pero nagpakatotoo lang ako at tinanggap niya ako kung sino ako. Minsan, yung hindi mo inaasahan, siya pa pala ang para sa'yo. Dumating siya ng walang plano, niligawan ko siya handang matalo. Pero ngayon, girlfriend ko na si Dean. Parang may isa pa akong lisensyang nakuha, hindi sa papel, kundi sa puso. Ang dating dasal lang, siya na ngayon ang dahilan kung bakit gusto kong mangarap ulit.